Kabila ka, 1, 2, 3. Ayun. At saka itong Rossi 150 mga ka-rider. Pakinggan natin yung kanyang yun! Suwabe ako. It sound right, boys. Kabila ka, 1, 2, 3. Ano nih, palampasan din natin lugar. So, isa pa mga ka-rider. Yes. Grabe oh. Check the mic and make sure it sound right, boys.